Good morning guys, kape tayo. Kape muna kasi umaga pa lang. Tara sa bukid guys. Sarap pagkape. Tignan nyo sa amin guys, open na 6 o'clock na pa lang. 6 o'clock pa lang. Hindi pa tumataas yung araw. Sarap pagkape dito sa bukid. Malamig nga lang sa nga. Ayun, sa buwan ng Marso ngayon malapit na yung mahal na araw. Yung bukid guys, palabas na yung mga yung mga butil, mas marami pang mga hamog. Doon yung kuan namin, babuyan. Yun. Malayo dito sa bahay kasi kuan guys, kasi mabaho yung kuan niya, pupo niya. Daming mga bunga tong mangga. Daming mga bunga guys. Lilit pa lang. Diyan na, sobrang dami. Ayan guys, nagluluto kami ng ulam namin, kamatis. Bali umagahan namin guys, lagyan namin ng itlog. Tapos mamaya guys, tayo ang sasama sa natin, sa baby natin, maghatid sa school niya. Lagyan natin ng itlog, dalawa. Ito na ang paligo ng baby ko. Kasi ang lamig ng tubig dito. So yan guys, dito ako sa baboyan namin. Bali, papakainin ko lang saglit tong baboy namin. Ito na siya oh. Pakainin muna. Malaki na siya guys. Ito yung binabantayan namin guys, na pangminahin namin. Lagay ko muna tong tubig. Ito ng tubig na. Lagyan natin ng tubig niya para mainumin siya. Ito rin yung ginagamit namin tubig sa bahay guys. So, sugasan ko lang konti itong kulungan. Yan guys, ito yung mga tanim nating gulay oh. Marami na namang mga bunga. Mga mamayang hapon siguro haharvestin ko to. Tapos yung sili. Mga talong, maraming bunga itong mga sili. Itong mga talong. Ito, haba ng bunga. Mamaya harvestin ko to guys. Ngayon pauwi na ako kasi maghatid pa ako sa school. Papunta na kami sa school. Okay ka na? Ay, punta kami sa school. Doon, magtalong pa. Si Papa magbabantay sa akin. Sabi mo? Si Papa magbantay sa akin. Saan guys? Papunta na kami sa school nila Aldrin. Bali
Madam. Bigyan mo yan ito. Ayun ay guys yung yung uy, ayun ay guys. Ayan, Dali ah. Pasok ka na. Pasok ka na. Pasok na. Bilis. May kasabay ka oh. Tara na. Pasok na. Awan niya, baby. Oo. Konsulano. Labas mo yung papel mo. Anong letter yan? T. Oh. X. Bakit? Ang lakas. Pasa lang. T. Ang tara. Three. Three. So yun guys. Pauwi na kami. Sila mama pumunta sa Solano kasi magpa-inject si mama. Hawakan mo ulit mo. Si nanay. Ay guys, pauwi na kami. Bye-bye. Nandito na kami sa daan guys. Tapos na ang school. Ano yung inuwi mo? Sopas. Nag-uwi siya ng sopas. Feeding nila. Dito na kami. Sopas ulit. Sopas na naman noon. Opo, kanina. Ayan guys. Pauwi na kami. Ayan yung bahay nila dyan. Init. Init ay guys. Punta kami sa unang clinic namin ng ilog. But ay guys, punta kami, maligo kami doon. Pinuntahan namin ni Papa. So yun guys. Nandito na kami sa bahay ng Podjen ko. Ay ka na na. Ay, punta kami sa ilog. Manonood siya guys. Magdidilig muna tayo ng tanim natin dito sa likod. Ito yung patola. Patola. Ito yung kwan. Hindi ko alam kung ano to. Patola din.
ready to transfer na tong mga kamatis natin guys. So yan nga guys, nandito ako sa farm, sa babuyan na naman kasi magpapaligo ako ng baboy guys. Palagyan ko yung baboy natin kasi sobrang init. Yan yung baboy. Sabay linis na din dito sa kulungan. Uhaw na uhaw siya guys, oh. Malinis naman to kulungan niya guys. Paliguan ko lang siya. Malinis tong kulungan niya guys, wala siyang mga pupo. Yun na namin kasi pinapakain to ng tanghali guys para hindi siya tumaba ng tumaba. Kasi iniintay na lang namin na maglandi ito. Sobrang init kasi guys. Kaya kailangan niyang mapaliguan. Yun yung ari niya, oh. Mga ilang araw na lang siguro ito guys, maglalandi na. Nahaw siya guys, eh. Tignan mo yung likod niya guys, eh. Mahirap kasi tignan to guys pagkakuan, bago pa lang kasi ito. Bale dumalaga ito. Mahirap talaga tignan kung naglalandi na siya o hindi. So yun nga guys, tapos ko na siyang napaliguan. Bale malapit na to maglandi. Mga ilang araw na lang siguro yan. Bali parang kuha na siya, parang pag hinawakan mo na yung likod niya eh gusto na niya. Ayun na yung baby ko, sumama. Kinausap ko siya kanina kung gusto niya maiwan, sabi niya maiwan na lang daw siya, pero sumama naman siya. Ito yung mga talong namin, mga harvestin ko na to sa susunod na araw siguro guys, kasi baka masira na naman. Ay, tatago, tinataguan ako ng putjing ko. Tara na, tara pa. Opo. Tara sa bahay. O, so, magbabay ka na. Mabingit na view. Punta na kami doon. Yan guys, hanggang dito na lang. Salamat sa pagsama sa akin sa video na to. Please subscribe, like, and share mga kabsat. Ayun guys, hanggang dito na lang. Ingat, God bless. Bye bye.